Hello guys, nandito na naman si Tans, yung admin ng Tans Production, Mindanao Biners. Ako nga pala yung director at video editor doon guys, no, sa Tans Production Action Movie. Ngayon, nandito ako sa may bukid guys. Bukid ito. Ito may manggahan. Daming mangga dito. Yan o. Mangga guys. Bali sa Butuan City ito guys, no. Pero hindi siya totally nasa syudad. Nandito ako ngayon sa may bundok. Yan, bundok yan guys. Bundok ito. Bali, naghanap ako dito ng lugar kung saan kami magtiping. Gagawa ng movie. Dahil lagi kaming gumagawa ng movie guys, para may mapapanood kayo. Dahil pangpatanggal na rin sa stress nyo, para matanggal yung stress nyo guys. Kaya wala na ang COVID ron, hindi na gid mawala bisag kung saon. Ambot og kanus apa ka ni mawala guys, no. Bisaya arday ko guys, no, si Tans, bali taga Sambuanga del Norte ko guys. Tapos na ako karon ri sa Butuan tungod kay naapoy trabaho din. Ang mga Butuan actors ang active ron guys sa pagbuhat na og movie. Ang mga Sambuanga del Norte actors yung nag-viral ng ano yun, yung ang probinsyano ABS-CBN shutdown. Bali wala sila dito guys, no. Nandun lang sila sa Sambuanga del Norte. Kaya hindi sila nakapagawa ng movie. Dito muna ang mga Butuan actors, sila muna ang gagawa ng movie para sa inyo guys. Action movie. Action kasi yung content ko guys. Yun ang mga ginagawa ko, mga action comedy. Kaya magtitiping na naman kami baka bukas pag wala akong duty sa trabaho. So medyo mahaba-haba na rin yung nalakad ko guys, no. At ipasyal ko kayo dito sa ito, yung bundok dito na presko yung hangin guys. Kahit hindi ka na magsuot ng pang protection dito, walang problema dahil wala nang COVID dito banda. Pero siyempre social distancing pa rin. Kaya nga ito guys, oh, napakalayo ko na, wala na talaga akong makikitang tao dito. Puro kahoy na lang, puno. May bahay din sa unahan, pero medyo paisa-isa yung bahay dito guys. So yung view dito, maganda talaga dito guys, oh. Yun. Nagpapasalamat pala ako, no, sa sumuporta sa YouTube channel ko. Ang dahil sa inyo guys, bali na-monetize na ako nung nakaraang linggo lang yun. Kaya ang masasabi ko lang talaga, maraming salamat sa inyo guys. At sana kung pwede lang sana magtulungan tayo na mag-grow yung channel natin. Dahil ganyan man talaga ang dapat gawin. Kung hindi magtulungan, wala rin guys. Kailangan kung may tumulong sa iyo, siyempre tutulungan mo rin. Yan ang dapat gawin natin guys. Hindi yung tinulungan ka na nga tapos ikaw hindi ka rin tumulong sa kapwa mo, YouTuber o tawag ito, vlogger. Wala din, useless. Kailangan magtulungan talaga guys. Ito yung view dito. Yan. Yun, Niyugan doon sa likod. Doon kami gagawa ng movie. Okay guys, bye bye guys, no. Ako nga pala si Tans ulit guys, no. Bye bye na at abangan nyo na lang yung gagawin naming video.